Yan guys, may gagawin ulit tayo ngayon na ano, Rakk headphone. Headphone tawag dito, di ba? Binisual check ko na siya. Ang napansin ko ito, ayan, putol yung mga wire. Tsaka to, dalawa. Kasi tumutunog siya pero mahina. Parang ang dinig ko, isang side lang yung tumutunog. Yun lang naman nakita ko na posible. Subukan natin na idudugtong lang naman natin to guys. Kung sakali, may mga color coding naman yan. May color coding naman kaya hindi tayo malilito. Tuloy natin to dito mismo. Yan. Ito kasi yung mga putol. Lagyan ko lang ng ano, shrinkable tube.
I-testing na lang natin kung okay na. Yan guys, testingin natin. Ito ano to eh. Sa TikTok. Hindi ko na ipapakita ah. Ito na lang gamitin natin guys kasi wala tong audio na pwede. Testing ko. Baliktad pala. Okay na siya, tumutunog na. Mukha lang siya mahina. Kasi, pero pag nilagay mo sa tenga mo, okay na, tumutunog na. Okay? So na lang, balik na lang natin to. Okay na. Dikit na siya. Thank you. Kung sa tingin nyo may naitulong tong video ko na to, please like, share, and subscribe. Thank you.